Good day, students! Ako si Teacher Jen, ang inyong magiging TLE ICT teacher. Para sa ating mga manonood, ang episode na ito ay para sa mga grade 7 students. Sa ating nakaraang episode, ating natutunan ang mga pangunahing bahagi ng computer. Ito ay ang system unit, monitor, mouse, keyboard, at AVR. Ating napag-alaman na ang bawat bahagi pala ay kailangan para gumana ng buo ang isang computer. Ngayon ay magtungo naman tayo sa panibago nating aralin. Our lesson objectives for today are to know the different computer hand tools at to apply the functions of computer hand tools. Let's now have our first activity. Instruction. Guess or give the name of the tool that is being described. Ang inyong gagawin ay ibigay lamang ang pangalan ng kagamitan nating tukoy. Are you ready? Ano kaya ang tool na ito? A tool used to loosen or tighten slotted screws. Isang bagay na ginagamit para paluwagin o higpitan ang mga slotted screws. Ang tamang sagot ay Flathead Screwdriver. Ano naman ang tool na ito? A tool that is used to loosen or tighten crosshead screws. Isa itong bagay na ginagamit para paluwagin o higpitan ang mga crosshead screws. Ang tamang sagot ay Phillips Head Screw Driver. Ano naman ang tool na ito? A tool that is used to hold small computer parts. Isang bagay na ginagamit para hawakan ang mga maliliit na parte ng computer. Ang tamang sagot ay Needle Nose Plier. Ano kaya ang tool na ito? A tool that is used to cut and strip wires. Isang bagay na ginagamit para pumutol o magtanggal ng isang parte sa isang wire. Ang tamang sagot ay Wire Cutter. Ano kaya ang tool na ito? A tool that is used to light up areas you cannot see clearly. Isa itong kagamitan na ginagamit para ilawan ang mga madililim na bahagi ng computer. Ang tamang sagot ay flashlight. Tayo ay magpatuloy. Sa ating susunod na activity ay magpapakita ko ng mga senaryo at magbibigay ng isang tanong patungkol dito. Sagutan lamang ang mga tanong sa pamamagitan ng pagpili ng tamang computer tool na nasa inyong TV screens. Makikita natin sa larawan ang isang slotted screw. Ang tanong, anong tool kaya ang pwede nating gamitin para mahigpitan o maluwagan itong slotted screw? Ang tamang sagot ay Flathead Screwdriver. Ngayon naman ay makikita natin sa larawan ang isang crosshead screw. Piliin ang tamang tool na pwedeng gamitin para mahigpitan o maluwagan ang isang crosshead screw. Kung ang sagot mo ay Phillips Head Screwdriver, ikaw ay tama. Ngayon naman, anong tool ang pwede nating gamitin upang ilawan ang madilim na bahagi ng system unit? Ang sagot dyan ay walang iba kundi flashlight. Sa larawang ito ay makikita natin ang dalawang wire na kailangang ipulupot para sila ay magkonekta. Alin ang tamang tool para ito ay mapulupot ng maayos? Ang tamang tool na gagamitin ay Needle Nose Plier. Sa ating panghuling larawan, aling tool ang dapat gamitin kung tayo ay puputol ng wires? Ang tamang sagot ay wire cutter. Ating muling balikan ang ating napag-aralan. Alin sa mga tools na ito ang ginagamit upang luwagan o higpitan ang screw na nasa larawan? Tama! Ito ay ang Phillips Head Screw Driver. Paano naman kaya kung ganitong screw ang luluwagan o hihigpitan? Alin ang tool na gagamitin? Ito ay ang Flathead Screwdriver. Alin naman ang ginagamit pamputol ng mga wires? Ang tamang sagot ay Wire Cutter. Alin naman dito ang ginagamit sa pagpulupot ng wires o paghawak ng mga maliliit na parte ng computer? Magaling! Ito ay ang Long Nose Plier. Ngayon na natapos na natin ang ating aralin, ay ihanda nyo na ang inyong lapis at papel para sa ating pagsusulit. Huwag ninyong kakalimutan na isubmit ang inyong mga sagot sa ating Google Classroom. At para sa inyong takdang aralin, alamin kung ano-ano ang mga tools na ginagamit upang malinis ang isang computer. Ipasa lamang ang inyong mga sagot gamit ang ating Google Classroom. At dito nagtatapos ang ating episode. Hanggang sa muli nating pagkikita. Ako si Teacher Jen, ang inyong guro sa TLE ICT. Basta iligan, number 1. Basta iligan, walang iwanan. Paalam!